Yeah, so ito si Brusoto. Good evening guys ha. So, nandito kami sa lecture ngayon. Pasyal ko lang parang kakong kahit Junaki sa Maragul. Alin ang malaki? Malaki ang hinaharap. Ayan siya, may entrance. Ayan na, may entrance. Wow. Ayan. The Lakeshore entrance, 50 pesos only. Yun. Wow, papasok tayo. Ay, wala ka tangkayin eh. So, ayan, nilalagyan na sila ng posas. Okay, let's roll. So, papasok tayo ngayon. Ayun, ano nga ating Kenny? Ano nga din, Kenny? Ano yung pagbananta mo? At ayan guys, may mga patent-tent pa sila rito guys. Ganyan karaming tao rito guys. So, nasa Lakeshore tayo. Dahil birthday ni Maring Rosel, pinasyal kami ni Paring Alvin. Ayun, wow. Guys, birthday ni Maring Rosel. I-donate kami ni Paring Alvin kening Lakeshore, dito sa Lakeshore. At napakita ko yung foods. Aming foods. Sige, sandok na, Berly. Yan ang kamarin eh. Diyan pibilak-bilak upad todo yan eh. Madagin niya mga tuloy. Ayan o. Hanggang makabukula yan. Kakain kami ng pansit palabok. My favorite. Favorite yan, Jess? Of course. Kaya kakapangpangan nung kamamangan Pansit na globe. pansit palabok. Uy ka Berly, nung sabaya may kanan. Ay ka nang ke. Ulan mo na. Alam mo kay mamang saba. Babaro kay Ay, Berly. libre, ka na. Kakain muna kami ng pansit palabok. Berly, Brusoto, kaway-kaway naman. Kain po tayo. Wow, parang Alvin oh. Pare, makipit. Ayan oh. Maring Rosel oh. Smile naman Maring Rosel oh. Teka Miley, kalago na Maring Rosel. Sengwa, happy birthday. Ano paring Alvin? I love you, Sengwa. Oh, hello. So, tapos na po kami kumain. Ito ang kanilang Lakeshore. Ay, wow. Kanyaman eh. Wow. Guys, tapos kami nagpicturean. Dito naman kami ni Brusoto maglalakad sa papuntang yate. Di ba yan yung yate mo, no, bros? Ito yung aming Madam Brusoto. You wanna try my yes? So, mayaman talaga itong si Brusoto. Ay! Ito guys, oh. Tara! At ayun! At ito yung paligid guys, oh. Ayan si Madam Brusoto. Pinagmamasdan niya ang kanyang yate. Tanong natin, interview natin, tara. Natin. Wow. Hello po, kuya. Magkano bayad dito, bossing? 700. Magkano? 700 po. Per head. Per boat tayo siya. Per boat. Kailangan mapuno siya 700, no? Maximum of 10 po. Okay, so ganito guys. Maximum of 10 person sa boat na to, 700 ang bayad. Ayun, no? Ano po siya, kuya? Saan po yung ikot niya? Ma'am, around the lake po siya. Yung rides po natin, 10 to 15 minutes po yung biyahe. Sagad-sagad simula nito hanggang sa dulo doon. Ayun. So ayun guys, itry nyo rito. Guys, so tapos na tayo nagpa-picture. Lakad tayo rito. Tatay bros. Dito, maswerte dito pag nalaglag yung cellphone diretso sa tubig. Truth. Ma-jackpot lang ha. Hello doggy. Ito yung paligid dito guys. Oh, ayun, wow. Ito may mga pamilya. Ayan o. May lollipop. Ice cream booth. Ito yung daan, Jess. Saan? Ay. Wow. Sa damo lang yun eh. So, ito guys. This way to North Pole. Ayan. Papunta raw roon.
So, crowded doon. Okay, so punta na si Bursoto. At ayun naman yung tower dito, guys. Yung Parola. Tara! So, pasyal na tayo banda rito, guys. Dito tayo. So ito may mga kainan dito. Panoorin lang natin guys ha. So magpe-perform sila ngayon.
Wow, galing. Woo! Galing. Ang galing-galing naman. Great performance. At ayun, natapos na yung kailang pag-perform, guys. Siyempre po, may nawa ko ng bata. Ito po po yung pisina, pangalan ng Ian. Pangalan ko po yun. Hindi ko lang po, yung nawa ko. Bro, may nawawalang bata. Pangalan ko po. Walang open. Next shot. Okay. So, lahat yan, may mga stall-stall sila na tindahan. At dyan sila kakain sa gitna. Okay. Let's roll.